Hello guys! May limang bagay ka na dapat gawin para manatili kang inspired bilang isang small YouTuber. So una, bakit ka nga ba nag-YouTube? So isipin mo kung bakit ka nag-YouTube. Ano ba yung purpose mo? Pangalawa, mag-focus ka. Dapat mag-focus ka sa mga gagawin mo sa paggawa ng content. Pangatlo, gumawa ka ng random content. Pang-apat, i-enjoy mo lang sa pagbablog. Panglima, magtuklas sa mga editing apps para makatulong sa pag-edit ng content mo. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero bago yon, intro muna tayo. Hello, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. So bago natin pag-usapan yung mga bagay na yan, kung paano pa tayo maging inspired bilang isang small YouTuber, shoutout muna tayo kay Aka Mikey TV, Dung Inting TV, Cowboy Kuloboy Vlog, ayan, It's Me Pearl Allison, Charles Vlog, Ian Corpus, hello, Sir Jerry Mendoza's team, Clouds TV Official, ayan, Baronski TV, hello, ayan. Kung bago ka pa lang sa akin channel guys, panoorin nyo po muna ng buong aking video. Pagkatapos nun, mag-comment ka, like and share. At pindutin mo na rin guys ang bell button para lagi kang updated sa mga bago kong video. So ayan guys, pag-usapan na natin yung topic natin ngayong araw. Kung may limang bagay ka na dapat gawin bilang isang small YouTuber para manatili kang inspired. So una, bakit ka nga ba nag-YouTube? So ano ba yung purpose mo? Ano ba yung layunin mo kung bakit ka nag-YouTube? Diba? Yung iba, kaya sila nag-YouTube kasi gusto nilang i-share yung mga bagay na kung saan sila pumupunta. Yung iba naman, gusto nila i-share yung talent nila, diba? Para para mag-grow sila sa talent nila, katulad sa pagkanta, pagluluto, or etc. So, ayan guys. Yung iba naman, ang dahilan nila dahil nga nag-pandemic, wala sila dahilan kung bakit sila nag-YouTube kasi nga wala silang ibang libangan dahil nga sa pandemic. Yun yung iba. So para naman sa akin, kaya ako nag-YouTube kasi para ma-share ko kung ano yung knowledge ko at para ko rin ma-experience kung gaano ba kasaya dito sa YT. So very challenging po para sa akin pero nag-enjoy po ako. So ayan guys, yung pangalawa na pag-uusapan natin, mag-focus ka. So ano po ba yung ibig kong sabihin mag-focus ka? So marami pong bagay po tayong pinagpupukusan. So dapat, dalawang bagay lang dapat natin dapat mag-focusan. Una, yung trabaho. So pangalawa, sa YT. Kasi diba, nag-YT ka dahil nga gusto mong maging masaya, gusto mong i-show yung knowledge mo, gusto mong mag-enjoy. So, ayan. Dahil nga doon, so kailangan mag-focus ka sa dalawang yun. Trabaho, pagkatapos ng trabaho, sa YouTube. So, yun po yung ibig ko sabihin. So, kailangan tayo mag-focus. Kasi kung hindi tayo mag-focus, mawala po tayo doon. Hindi po tayo makakagawa ng content, hindi po tayo makapag-LS, at hindi po tayo makakagawa ng magandang content para i-share po sa manunood. So, ayan guys. So, kailangan nakapokus lang po tayo. So, huwag po tayo madistract sa mga bagay na hindi naman importante. So, pangatlo po guys, gumawa ka ng random content. Bakit po nasabi na gumawa ka ng random content? Kasi nga po, doon po natin malaman kung ano po yung mailabas na ano natin knowledge or yung ating talento, di ba? So, kailangan gumawa ka ng random content. Kung gusto mong magluto, kung gusto mong travel content, kung gusto mo namang motivation content, kung gusto mo naman ng walking tour, ayan. So, yung walking tour, yung pinapakita mo yung mga view ng lugar at parang naglalakad ka lang. So, habang naglalakad ka, kung gusto mo ng mukbang content, ayan. So, madalas ko yan sinasabi sa content ko, yung mga random content na yan. Kasi doon po natin natututunan kung paano po tayo mag-vlog. So, ayan. At doon din natin malalaman kung ano ba yung mga gusto ng mga manunood sa atin. At the same time, doon din natin malalaman kung anong list ang pwede natin i-vlog sa channel natin. So, ayan guys, yung pag-apat guys na dapat natin kailangan gawin bilang isang small YouTuber para manatili po tayong inspired ay pang-apat, i-enjoy lang po yung ating pag-vlog. So, lagi po natin isipin sa bawat pagpunta nating lugar kung gusto mong i-vlog. So, dapat natin isipin na mag-enjoy lang po tayo sa pag-share. So, si-share po natin kung saan tayo nagpunta, kung ano yung mga ginagawa natin. So, ayan guys, kung ikaw ay motivation content, i-share mo lang din po kung ano yung knowledge mo na makapag
motivate sa mga manunood. Kasi ako, nag-enjoy po ako sa pagba-vlog. So alam naman natin na tayo ay dito sa mundo ng YT ay very challenging. Ganon din naman sa trabaho at ganon din naman sa ating mga personal na buhay. So yung mga personal nating buhay, mga challenging po yan. So yung kaya po tayo nag-YT para po ma-enjoy naman natin yung buhay natin. So bawal po ma-stress. So ayan, lagi po nating tandaan na bawal po ma-stress. Yun po yung iniisip ko din sa akin. So para sa akin, kaya ako nag-YT para din maiwasan ko din ma-stress. So yung iba, ayaw ko lang yung iba ha. Kung ikaw ay nanonood ngayon at ayon ka sa akin sinasabi na nag-enjoy ka sa pagbablog, nag-enjoy ka sa pag-ELS dito sa YT World, comment ka lang po sa comment section. Agree ka ba sa sinasabi ko? Kasi para sa akin kasi, nag-enjoy po ako. So ito yung way ko na parang i-share ko naman kung ano yung gusto kong i-share sa YT para malaman din nyo po kung ano yung mga content na sinishare ko sa inyo, di ba? Yung content ko po ay motivation content at walking content at etc. So, random content po ako. So, ayun guys, yung panglima guys, pinag-uusapan ay magtuklas ka. Ano ba yung ibig kong sabihin magtuklas ka? Magtuklas ka sa mga editing apps na pwedeng makatulong sa ating content. So, alam mo guys, karamihan sa ating guys, minsan, di ba, sa sobrang pagod, hindi na tayo makakagawa ng content at hindi na rin natin iniisip mag-edit. Pero alam mo guys, mas maganda talaga kapag gumawa ka ng content na nag-i-edit ka. Doon mo mahasa yung skills mo kung paano ka mag-edit, kung anong mga pwede mong gawin. Pero ito lang yung experience ko guys, para sa akin guys, kasi ako, lumayan yung gamit kong cellphone. So, kailangan, ano ko lang naman to, suggestion lang sa may mga maraming gadget. So, swerte po kayo pag marami po kayong gadget kasi marami po kayong gagawin na pwede gawin sa editing apps na pwede makatulong sa content nyo. So, ayun guys, dapat i-enjoy lang po guys sa pag-edit guys. Kapag nag-enjoy ka sa pag-edit, so ang result po noon ay maganda rin ng kinalabasan kapag nag-enjoy ka sa pag-edit. Kailangan mo rin alamin o tuklasin yung mga bagay sa whiteboard katulad ng panonood mo ng YouTube tutorial at YouTube tips para malaman mo kung ano pa ba yung mga dapat na gawin bilang isang content creator para makapag-create ka ng mas maganda pa, di ba? So, ayan guys, I hope na may natutunan po kayo. Comment lang po kayo sa comment section pag mayroon po kayong natutunan, sinishare kong video. Ayan, maraming salamat po sa panonood ng aking video hanggang dulo. Ayan, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe guys sa aking channel, mag-subscribe ka, comment, like, and share para lagi kang manotify sa susunod na video. Ayan, thank you so much. See you the next video guys. Bye!